bata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito kar mo sayaw kapil, hasta tong gibal samar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam. Bako singko karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ngira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may dinis mutant nga turtle, kusog mo backflip pag wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapam. Bako singko karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ngira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip mag wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Alright. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba, hirap papapapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam. Oh, Music! magana pa ba? Kaya ata gumagana. Ey! Ang lakas ng music. Sa'yo ba yan, Ma'am Tilay? Ey! Ayun, okay na. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. At nandito po tayo sa channel ni Ma'am Ilunga OFW Kulits. At ang gagawin po natin dito ay mag-chismis lang. At siyempre joke lang. Ang gagawin po natin dito ay magpaangat ng inyong mga anit. Anit. May kalab shoutout sa iyo, Ma'am Jonah Cagayongan. Alright. Ma'am, may kalab shoutout sa inyong lahat mga guys. Shoutout ko kayo isa-isa dyan kung sino ba yan. At shoutout sa 2 million viewers natin dyan kung sino ba yan. Nandito na si Ma'am Jonah yan. Alam ko si Ma'am Jonah yan. Mega love shout out. Share out. Okay. At dahil daw hindi makapag-ingay si host, magtatahimik daw muna siya. Ma'am Dagul Youngers, mega love shout out sa iyo, Ma'am Dagul Youngers. Okay, Ma'am Dagul Youngers, mega love shout out. At shout out din natin ang ating kasama dito sa taas. Si Ma'am Tilay, ang nag-iisang Tilay
Ma'am Tilay. At syempre ang ating host na tatahimik-tahimik lang yan. Ilongga OFW Kulits Vlog. Hindi siya makapagsalita mga guys. Kasi may busal po siya ngayon. Kaya ako muna ang mag-iingay. Okay, shout out sa mga nagtatamsak. Okay, Pinayan Kanoko po, shout out lang, shout out. Inday Elsa Vlog, shout out sa iyo Ma'am Inday Elsa. Iper, Idol Iper, may love shout out sa iyo. Let's Wonder in Nicanor, shout out. At mag-attendance na kayo mga guys. Kasi may palaro po tayo ngayon. Ibang palaro po natin ang gagawin ngayon. Ibang palaro po. May palaro tayo ngayon. Palaro ng mga damdaming sawi. Palaro ng mga damdaming sawi. Okay. Ay, ang dami pala. Shout out kay Let's Wonder in Nicanor, Sweet Little TV, Arlene Channel. Mga shout out kahit wala dyan. Mamaya na tayo mag-shout out. Shout out lang sa 4 na nandyan. Ma'am Langki, may love shout out sa iyo Ma'am Langki. Ma'am Langki. Ma'am Langki. May love shout out sa iyo Ma'am Langki. Dan atin dance. Palikean pa share ng ating live mga guys. Ako pala hindi pa pala naka-share. Hindi pa pala natin hindi ko pa pala na-share. I-share natin mga guys. Okay. Sayaw na basta Nasaan na ba yun? makatungog sa akong sunat na halabira. Ilongga OFW. Sayaw kapil hasta tong iba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Okay, palike and pa-share. Arito na mga mga person, mga person. Ang tigas pindutin yung tawa ko Ma'am Tilay. Pero na to, bawing-bawi na to sa akin yung na to, yung B8 ko kasi na to kung kailan ko binili yung yung laptop ko, mga 2 months lang ang nila nito 2 months lang ang gap. Yung laptop ko ata may na to 1 year and 3 months. 1 year or 3 months. 1 year na rin pala and 1 month tong ko, B8 ko. Di ba? Meron na siyang sentimental value. Sentimental value pala. Ano kaya yun? Yung mga sinasabi ko, hindi ko alam yun Bigyan lang shoutout sa iyo, Ma'am Langki at Ma'am Rin Asis. Shout out. Alright. Magpapalaro na sana ako mga guys kaso lima lang kasi kayo diyan. Sawi yan Ma'am Juna kasi walang Magpapalaro tayo ng damdaming sawi. Ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap Si Ma'am Langki nagdadrama. Gamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle Ikaw kasi Ma'am Langki. Anong Ma'am Langki? Ano pala yung natin balita ngayon sa buhay-buhay natin Ma'am Langki? Ma'am Langki. Kantahan mo na lang daw Kantahan mo na lang daw Ma'am Langki.
Ano yung kanta nga? Parang meron niyang kanta siya na ano eh. Yung gusto niya mamtilay. Ano nga yun mamtilay? Nakalimutan ko eh. Anong kanta ba yun ha? Kinanta ko yun eh. Tapos sabi niya, paborito ko yan. Pinoy Bartender. May grab shoutout sa'yo, Sir Pinoy Bartender. Dan Attendance. Thank you. share tong live ni Ma'am Ilongga. Total tahimik lang siya o hindi siya nagsasalita. Ang cute. Parang bago na yung ano, ma'am, yung B8 mo, ma. Ang cute ng busis mo dyan, ma'am, ma'am Tilay. Yung ano, yung luma kong BO. Ah, kaya pala. Meron nga, Sir Jonsky. Ano nga yun, ma'am, ma'am Langki? Ano nga yun? Sige, kakantahin ko. Dali, please. Kasi bad trip ako dito sa charger ko eh. Imbis na magcha-charge siya, nagbawas pa ng percent. Ano nga yun? Kinanta ko yun eh. Kinanta ko yun. Tapos sabi niya, paborito daw niya yung kanta na yun. Na, Ma'am Langki. Ayun tayo pa ng tao, oh. Sabi kasi ni si Ma'am Ilongga kasi nag-PM sa akin, Ma'am Tilay. Sabi niya, Sir Jonsky, ikaw yung mag-live ng 8 PM. Tapos sabi ko, hindi ako makapag-live, ma'am, kasi may ako ginagawa. Tapos ngayon ako yung nag-iingay dito. Ako naman yun. Yung taga-ingay, pero ayaw mag-live. Ano kayo ako mag-live? Yung Thursday. Ayaw ko. Ako kaya yung Sabi ko, last ng Thursday. sabi ko ayaw ko mag-live, ma'am, kasi yun? Basta ayaw ko. Yun pala ako pala mag-iingay. Shit. Na ako sa ako yung nahuli sa sarili kong pain ah. Naakit ka din naman. Maghamon ngayon. Hamunin ko yan. Hala, Diba? patay na. Hindi yan Maghamon daw si... kasi ako naman naghamon sa kanya sa live. Kaya naman maghamon. Hamunin. Bakit ka, Ma'am Langki? Bigyan mo nga yan ng hagdan, Sir Jonsky. Hindi magreklamo si Ma'am Ilongga. Wala si Ma'am Ilongga, tahimik lang yan. Hindi yan magsasalita dyan. Nakatawa Sir lang siya Abay. hanggang mga. Sir Abay, may grab shout out. I miss you, Sir Abay. Ay, Sir Abay. Ito, Sir Abay. Lolo ko na naman yung... May sininta ako sa iyo, Ma'am Langki ah. Maghamon ka na dito sa taas, dali. Kasi may itatanong ako sa iyo, Ma'am Langki. Ano ba yung mga kanta na yun ha? Ano ba yung mga kanta na hindi ko pa kinanta nung tapos nakanta ko yung gabi na yon? Huwag ka nang kumain, Ma'am Langki. Mag-diet ka muna. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Sino pang hindi nalapag mga guys? Ay, wala pa pala.
Kantahin mo, kay tagal kitang hinanap. Ano ba na hindi yan? Hindi kaya yan. Kay tagal kitang hinahanap-hanap. Yan ba yan? Nangungutang at di na binayaran. Ako ngayon ay hindi papayag. Congratulations pala sa mga bagong leaders mga guys. Congrats. Keep up the good work. Ako leader ako pero wala pa akong ano. Pero someday, hindi man ngayon, hindi bukas, hindi sa sunod na linggo, hindi sa sunod sa buwan, hindi sa sunod na taon, baka next year. Diba? Kasi ayaw kong i-stressin yung sarili ko, ayaw kong i-push to the limit. Meron palang ganun. Meron palang ganun, Ma'am Tilay, no? Hindi ako nakapasok. Anong hindi makapasok? Naglolo ko lagi yung ano ko. Yung ano? Kung alam mo lang, Sir Junsky. Kung alam mo lang, ano yan? Baka sa internet mo yan, Ma'am Tilay. Siguro. Hindi ako makapasok sa Gmail. At yung Facebook ko ayaw na rin bumukas. Pati Facebook mo, naglo-loading? Baka ang dami mong naka-open tab kasi. Hindi, StreamYard nga lang yung bukas ko. Tinanggal ko na lahat ng player ko. Yung sa akin na, Kahapon, hindi ako kumakanta ko kahapon. Biglang nawala lahat. Hindi ako makapasok. Sa cellphone na lang ako pumasok kahapon. Ewan ko dito sa laptop na to, naglolo ko na. Wala. Baka, ganyan naman, Ma'am Tilay. Mga tao nga, nagluluko eh. Grabe. Yung tawa talaga na yan, Ma'am Tilay. I-record mo nga yan, Ma'am Tilay. Yung, ano yun? Talaga akong tuwa. Hindi mo ba nakapansin minsan sa live? Minsan nga, dati na nagtatrabaho ko, pinagtatawanan nila ako pag tumatawa. Kasi naririnig nila minsan yung silok lang ng pag natawa ako. Uy, mag-on-cam. Hindi kami pwedeng mag-on-cam. Hindi pwedeng mag-on-cam. Makikita kami na iba yung nandito. Sir Abay, bawal daw off-cam. Patay tayo. Bawal pala, Ma'am Tilay. Ikaw na lang! Isa, pwedeng mag-open ng isa. Ikaw na lang mag-open. Hindi ako pwedeng mag-open. Ayan. Oh. Ba't ang dilim? Iakyat mo nga ako ha. So, hagdan ako aakyat. Kasi, Sige. alis Give me muna. kamay, guys. Uy. Ay, salamat sa mga nagtamsak dyan, mga guys. Yung sa mga nagtamsak dyan galing sa ating live ng 6 p.m. Maraming salamat at huwag kalimutang i-like and i-subscribe ang ating host ngayon na si Elonga of W Kulits Vlog. Maraming salamat sa mga nagtamsak dyan. God bless you all. Alright. Okay. Magsalita ka na dyan, Ma'am sino Ma'am to man? Okay. Thumbs up, great.
Oh, obo, Sir Awi. Maraming salamat sa mga nag-thumbs up dyan mga guys. At balik kayo bukas. Ay, balik bukas. Bakit bukas? Wala. Ba't ganun? Wala, isa lang. Oh, tatlo. Ito. Oh, ba't ganyan? Naku, nawala na si Ma'am Langki. Hanapin natin yung ano. Allah. Allah. Nawala na. Oh. May nag-tot ah. Ito. Ayan. Oh. Kaso hindi ka naman makikita. Bakit? Ay, ayaw mo naman mag-uncam, di ba? Ha? Okay lang yan. At least naririnig ako. Oo. Oh, ayan. Oh, okay. Nakabukas ako ng Gmail. Oh, di ba? Ayun. Ang tigat kasi ng ano, ng StreamYard. Ano ba yan? Yung laptop mo? Yung ano? Oo, laptop ito. Eh, yung kay, ano, yung isa. Nalaglag. The Mountain Princess. Mag-love shoutout sa iyo. Mag-love shoutout sa iyo, Ma'am OFW Nene. Nawala na yung ano, hinanap. Nasa na kaya yun? Di ko na makita. Bakit kaya ganun? Ayun, may nag-clock. Bakit nalaglag? Mega love shoutout sa iyo, Ma'am Charmaine. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am Charmaine. Okay, mag-start na tayo mga guys. Mag-start na tayo. Oh. Nawala yung ayun. Ay, naku naman talaga naman, oh. Ay. Nakita ko rin. Nakita ko rin. Mang inasaw. Okay, dito. Okay, yan madilim. Okay, dilim.
Ayun. Okay, nakikita na tayong tatlo. Yan lang ipapakita ko. Yung kulay green. Alright. Pagpatuloy na natin mga guys yung ano. Ma'am Tilay, okay ka na ba dyan, Ma'am Tilay? Mika love shoutout, Ma'am Nayit Vlog. Hindi makapagsalita kasi si Ma'am Ilongga mga guys kasi maingay doon sa kanila, may ginagawa daw. Ma'am Gilma, may love shoutout sa'yo, Ma'am Gilma. Rosalino Milan, may love shoutout sa'yo. Ma'am Rosalina Milan. Pangalan ko pala yung lalabas. Nagtatat ako dito. Ayun o, lumabas pangalan ko. Kala ko kay Ma'am Ilongga. Oo, Tilay man nakalagay. Oo, nakalagay na ko sa StreamYard. Ganun pala yun, sa gahagdan. Tapos nag-connect ako. Pangalan ko yung lalabas. Di i-edit mo lang. Hindi, pag nag-type ako dito, pangalan ko. Hindi mo kasi dapat i-okay mo. Hindi, inokit ko nga. Yung pangatdan. Tapos nag-type ako dito, nakakonect. Yan o. Oo, Ma'am Beth. Ganun yun, Ma'am Beth. Ay, wait lang. Naku, nakidado doon yung cellphone ko. Naano kasi, yung sa'yo, yun sa live mo, sa live ko ipapalipad. Mamaya, papalipad ko kay Ma'am Ilongga yung 100 niya. Kay Ma'am B-Style. Napalitan ko nga Hindi yan. Dito, yung nagpapay. Dito, sa live chat. sa live chat. Pangalan ko yung lalabas. Pangalan mo talaga ang lalabas dyan. Siyempre, kung ano yung account na nag-a-appear dyan sa cellphone mo, yun ang lalabas dyan. Bakit may StreamYard kasi yun, may access. Oo. Ay, Marinlot! Kasi hindi ka naka-access dyan. Wala kang access. Ano lang yan, hagdan lang inakyatan mo. Ngayon nga ako naghagdan eh. Ngayon ko lang na... Mega love shoutout sa'yo, Ate Che. Miss you, Ate Che. Check, 1, 2. Mag-start na ba tayo? Mayana. Hintayin natin sila. Kumanta ka muna. Tingnan natin kung marami na ba sila. Kung marami na sila, edi mag-start na tayo. Hagdan ko yung Maribig TV Vlog. Uy. Sige, Marinlot. Bago. Di na ako nakaakyat. Oo nga, Ate Che. Na-miss na namin yung yung kakulitan mo eh. Bukas, may live ka naman bukas eh.
Yung B8 mo, ano nangyari? Nagiging B7 ba? Okay mga guys. Sir, kanta po kayo. Sige, bago tayo mag-start, kakanta tayo ng isa. Ano request mo Sir Rosalino Milan? Mag-request ka na dyan. Bilis, dali. Kanta ka muna, Sir Jonski, habang inintay ang mga nasa kabila. Okay. Ano ba mga request nyo? Latag nyo na dyan. Kakantahin natin yan ng maluwag sa kalooban. Ang galing mo na yung music mo. Ha? Wala akong access. Ha? Yung music mo sa StreamYard. Ang galing mo na. Wala akong access. Sige. Hindi, hinaan ko lang. Pangit pala pagkakagdan. Pasko song. Sige, Pasko song. Naging bitin. Adonis ng Maynila. May galaw shout out sa'yo, Sir Adonis. Sige, pang Pasko daw, pang Pasko. Wala pa nang magawa kapag nakahagdan. Ano gawin mo dyan ngayon? Wala. Ganito, salita-salita lang pag nakahagdan. Dito na ako maglalapag sa hagdan. Pwede naman kasi yan naman ang mo eh. Ano yung magandang pampasko na kanta? Yung nakakaiyak. Yung Pasko na sinta ko, hanap-hanap, kita. Nakakaiyak yun. Sige. Bakit? Umiiyak ka ba pag kinakanta yan ng tila? Hindi naman. Nakaka-emote lang yun. Okay, ito na. Sabi daw, maraming rason daw kung bakit nagiging Okay, sinta ko yan, sir. Sinta ko yan, sir. Ano ba naman tong Shopee na to? Nakakainis. Sumapaw? Hindi ko naman pinindot. Okay. Artsy! Hindi ko lang siya sa'yo, Artsy. Check, 1, 2.
na i-celebrate ang kanilang Pasko. Sana po ngayong Pasko ay maging masaya kayo kahit wala po kayo sa mga piling nila. At sa mga nasa Pinas man dyan, yung mga nasa Pilipinas pero yung mga magulang nila hindi nila nakapiling katulad ko. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat at naway magkaroon po kayo ng masayang Pasko kahit hindi nyo nakakasama kasi nag-iibang bayan ka or nag-iibang lugar ka sa Pilipinas lang at yung iba po ay sumasalangit na. Maraming salamat. Oh. At maraming salamat. Bakit? Sana po magkakaroon po kayo ng peace of mind at maalala mo sila nang hindi na kayo nalulungkot. Pero hindi talaga maiwasan yan at nalulungkot kayo. Bakit may ganun? Bakit may ganun? Okay mga guys, ano na natin, papaliwanag na natin ang flow ng ating programa ngayon mga guys. Kahit bakit kasi may bakit kasi may mga ganun, pakanta-kanta pa. Ito kasi si Ma'am Juna kasi. Ito talaga Ma'am Juna. Pasimuno ka talaga Ma'am Juna. Okay, nanahimik ako bigla. Okay mga guys, nandito po tayo sa channel ni Ma'am Ilongga OFW Kulits. Siya po yung nakikita dyan sa thumbnail nyo. At tayo po ay nandito para po magpapaangat or magpo-promote ng mga channel ng ating mga kasamahan at mga kapatid nating small YouTuber tulad namin na nandito sa taas. Okay, maraming salamat at nakapag-attendance na kayo mga guys. At habang iniintay natin ang ating mga kasamahan doon sa 6 PM live, ipapaliwanag ko na po at pasadahan muna natin yung mga mga guys, yung flow ng ating programa ngayon. Okay mga guys, pray lang po tayo. Sa mga hindi pa po nakakaalam dyan, pero alam ko na alam nyo na yun. Kahit mga baguhan kayo, basta dumaan kayo sa ating private FB group. Doon po nyo, kung pinapanood po ninyo yung mga video natin doon, alam nyo na po yan. Kaya, konti na lang tong sasabihin ko. Pray po tayo sa mga gustong makipagdikitan dyan. At kung ikaw naman po ay hindi free time, wala ka pong oras makipagdikitan dyan, meron po tayong $sign dyan mga guys. Pwede nyo yan pindutin or sa sa GCash ng ating host. May GCash ba si Dito si Si Ma'am GCash number. Ayun, ito may GCash number po ang ating host ngayon. Kung hindi po kayo makapagpindot ng ating $sign dyan at gusto nyong maipopromote yung channel nyo na hindi na kayo nakipagdikitan, ayan. Meron po tayong GCash dyan. Minimum of 125 pesos lang po, malalapag na po ang iyong channel. At siyempre kung gusto mo naman ng 50 na ayuda, palipad ka lang po ng 250 pesos dyan, malalapag na ang iyong channel at magkakaroon ka po ng automatic 50 subscribers. Alright, kung ikaw naman po ay naliliitan sa ating 50 subscribers, kasi 250 po ang iyong palipad, pwede po kang magpalipad dyan ng 500 pesos. At ikaw po ay malalapag na po ang iyong channel na ikaw po ay hindi nagpa-participate dyan. At meron ka na pong 150 subscribers, matik na po yan. Basta magpalipad ka po ng 500 pesos sa GCash or dyan sa ating $sign mga guys. Okay, sa mga gusto naman po dyan na
sa mga gustong magpa-ano diyan, magpa-reserve ng ating mga GLS or sa mga birthday live stream natin o gusto nyong magkaroon ng mga malakihang live stream, i-PM nyo lang po si Ma'am Tilay. Tilay MG po ang kanyang Facebook at doon po kayo mag-PM sa kanya. At kayo po ay kausapin niya at pag-usapan nyo yung kung ano yung gusto nyong pag-usapan. Okay mga guys, dito po tayo sa ating mas pinalakas, mas pinapaganda at pinapalawak na VIP sponsors. Oo, meron yan mga guys. Mas na kasi mga guys kasi nandito na po tayo sa ating makabagong Dong IB community. Mas pinapaganda, mas pinalawak at mas basta mas pinaka. Yung ating mga VIP mga guys, meron tayo diyan 1,000 subscriber at 4,000 public watch hour. Kung yan po ang iyong i-avail sa VIP po, i-avail nyo po yan mga guys. Meron na po yung kaakibat na 1K subscribers, tapos 4,000 public watch hour at meron na po yung continuous income. Oo. Nagtatanong ka kung ano yon yung continuous income na yon mga guys. Nako mga guys. Wag na kayong magdadalawang isip. I-PM nyo yan mga guys, FB Dongkulis or IB Fabila Clotario ng ating team leader ng ating community mga guys. Kung gusto nyo po at interesado kayo na malaman kung ano po yung continuous income o continuous income na yan, nako mga guys, i-PM nyo lang FB Dongkulis or IB Fabila Clotario. At di po kayo magsisisi dyan mga guys. Nawala na ako. Andito pa pala. Okay. Parang wala na akong nasasabihin nyo mga guys. Doon lang tayo kasi pag nakausap nyo yan sila, yung ating mga team leader mga guys. Gwapaha sa host, oy. Gwapa mo lang si Reper. Kung interesado kayo guys, i-PM nyo yan. FB Dongkulis or IB Fabila Clotario. Okay mga guys? At magro-roll call na po tayo ng mga nandito. Sana ba yung Rolita? Bakit wala pang laman? Okay guys, na kayo dyan sa mga bagong lipat, bahay. Sa mga galing sa ating 6 PM live, mag-attendance na kayo dyan. Para makasali na po tayo sa ating rolita o palaro. Okay. Ma'am Tilay. Ma'am. Yes. Isama ko ba to sa rolita tong yung rito? Yung sa 50 to 54? Hindi. Hindi. Sige. Ay, ikaw na ba magparolita? Wala akong accent. Yun lang. Okay mga guys. Tuloy na tayo mga guys. Tuloy na tayo. Tuloy sa kasiyahan. Tuloy sa kasiyahan. Okay, magro-roll call na tayo mga guys. Mag-type present lang po kayo dyan kung matatawag ng iyong mga pangalan. Oy, nasaan na yun? Ayun. Okay. Hala, bakit Bakit nag-ichot-ichot na siya? Nag-ichot-ichot. Okay, palakihan natin. Close lang yun mga guys. Wala yun. Okay, type present mga guys. Type present po. Kung matawag ang inyong pangalan. Okay, Abay Efren Vlogs. Ano ba yun? Abay Efren Vlogs. Adonis ng Maynila TV and Banks.
Arts and Azil. Sino yung inviter mo? Arts and Zeal. Big love shoutout sa'yo. Ate Che, Bernard Manuel, Charmin Channel, Ganggay, Ma'am Ganggay, Inday Elsa, Jensik, Joris Jensky, Jonah Kagayungan, KFW Vlogs in New Zealand. Ba't ganun? Ba't ganun? Okay, yun pala. Kavargas, Langki FW Vlog, Marianelia FW Vlog, Maribic TV Vlog, Night Vlog, OFW Greece, Palawinya Vlog, Pesis Bukas, Pinoy Bartender, Ren Ases, Rosalino Milan, Tila MG, Dagol Youngers Vlog, and Zach Diary. Okay. Habang nagyayaw-yaw ako dito, mag ano na kayo dyan, magreklamo na kayo dyan kung hindi natawag ang iyong pangalan na at alam nyo na kayo po ay nag-attendance. Magreklamo na pa kayo mga dyan para hindi na tayo aabot sa tulpuhan. Okay. Si Ma'am Dagulyangers, natawag ko ba? Check ko nga kung natawag ba. Dagulyangers. Okay. Ayun, natawag ko nga. Ako lang pala yung nakakalimot. Ay, ala. Ba't ganun? Ayun. Okay, wala nang dyan. Concern? Concern. Okay mga guys, pipili tayo ng ating ano bang pipiliin natin dito? Yung ating login to. Pipili tayo ng ating login to mga guys. Shoutout pala sa ating kasama sa attendance ngayon. Si Ma'am Ann Bangs. Ang napakagandang si Ma'am Ann Bangs. At ang napakamataas na boses na si Ma'am Elsa. At ang nag-iisang reggae queen at marites ng Dong Ivy, Ma'am Tilay. Okay, pipili tayo ng login to mga guys. Maganda pong ating login to kasi po main channel po ang didikit sa atin dyan. Main channel po ang didikit. Kaya kung ikaw po ay matawag ang iyong pangalan, mag-type present ka na dyan. Okay, let's go. Wala na'y hassle, wailangan, larga dayon, rambola. Let's get ready to rumble, type present. Anbangs Vlog. Anbangs type present. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wala si Ma'am Anbang sumakay ng eroplano. Okay, wala si Ma'am Okay, andyan si Ma'am Anbang. Siya ang ating login to. Okay mga guys, dinalawa pa niya yung present niya. Okay, dinalawa pa yung present niya mga guys. Sinisiguro talaga niya na walang tatapon na sabaw. Okay, ang ating login to. Okay mga guys, alam ko naman na alam nyo na ang ating mechanics. Kaya ilalagay ko lang din sa ating screen kung ano po ang ating mechanics. Okay. Asa na ba yun? Hanapin ko muna. Okay. Bakit ganun? Bakit yan? Okay. Ayan mga guys, nandyan po sa pinakadulo. Okay. Sa mga hindi pa nakaano dyan, pero nasa GC na natin sa ating community. Okay, basahin nyo lang yan. Guide po kung nakalimutan nyo yung napanood yung video. Okay, at maglalapag na po tayo ng ating login 1 mga guys. Di natin patagalin to. Let's get ready to rumble. Type start. Type start mga guys. Okay, type start.
Okay, start. Let's get ready to rumble. Okay. Oy, puro ang daming Ilongga kulit sa ano. Okay, yung mga gustong hahabol yan mga guys, pwede pa po tayong hahabol dyan. Yan o. Ibinaba na po ni Ma'am Inday Elsa ang ating login 1. Dyan po, babasahin ko po dyan mamaya kung sino po ang nandyan. Ma'am Anbangs, mega love shout out Ma'am Anbangs. Aba, bakit may pakis? I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. Bakit parang ayaw tumakbo yung ano ko? Bakit may kiss? Kaya nga Ate Che, iba yung napindot ko. Imbis na ang pipindutin ko yung pambata. Ito oh. Female lolly voice. Ayan. Ang pipindutin ko kasi ito. Bakit ito? Ma'am Pilay. Ano yan? Ha? Kakanta ka daw ngayon. Hanap ako. Ano? Nana kasi ako maisip na kantahin. Wag mo nang wag ka nang mamili ng kanta kung ano yung pipiliin ng cellphone mo, yun ang kantahin mo. Ay ng laptop mo. Puro nakanta ko na to eh. Ay, ito nakakita ako. Nakanta mo na ba lahat? Nakanta naman. Ano ba lahat, Ma'am Tilay? Parang hindi naman. Oo, nakanta ko na yan. Wala akong ginagawa pag may kinukot-kot ako sa cellphone. Pag nai-stress ako, tumitigil ako sa ginagawa ko. Nakanta ako. Kumakanta ka mag-isa. Oo, dito sa Alba, may ginagawa ko. Nangyinis ako. Nangyinis ako, kumakanta ko. Kasi nakasaksak naman yung BA ko. Kaya lahat yan, nakanta ko na talaga. Comment lang ng comment. Hindi ako nanalo sa bingo kagabi. Si Katnik, ang laki ng panalo ni Katnik kagabi ha. Nakailang panalo si Ma'am Oh, Katnik kahit kagabi? dito, wala. Nakailang Tatlo, naka 300 si Katnik. Ay, Ma'am Tilay, may itatanong pala ako sa'yo. Piso, wala. Ano yun? Paano gamitin ang gimbal? Gimbal? Parang ano lang din yun. Yung anong tawag dito? Yung parang selfie stick lang din. Ilalagay mo lang siya. Yun na yun. Bakit ang mahal? Sabi ng yun. Yung kahit naglalakad ka, tumatakbo ka, naka-steady yung cellphone mo. Para yun sa Parang mga siyang vloggers. stabilizer. Stabilizer lang yung gimbal. Stabilizer din pala to. Umili ka? Sumusunod, oo, meron ako. 2.5. Mahal na. 1,000 yan. 2.5. Uy, mahal talaga yan. Gusto ko nga yan dati. Kaso hindi ko kaya. Mahal. Sumusunod sa'yo. Sumusunod ba, Ma'am Anbangs? Hindi nga. Hindi maganda pala to. Nakakatakot yan. Maring ha? Sumusunod? Nakatakot yan. Mahal yan ay mahal ba talaga sir Eper?
Kasi ano, ang ganda naman kasi yung mga ano, yung mga ano ba, review ba. Pag bumili kasi ako ng ano sa Shopee kasi, doon muna ako nag-check sa mga review. Sa mga comments ba. Yung ano kang dito eh. Yes, oy. Meron ka ba nito ano? Sir Eper? Ano naman kasi kung ano tawag nito, kung ano ba yung kung hindi ka naman nanghihinayang, bili mo na, di ba? Maganda yan sa mga nag-ano talaga, nag-vlog talaga. Ano kasi Ma'am Tilay, bibili sana ako ng ano, yung GoPro ba Ma'am Tilay? Yung GoPro sana. Kasi plano ko kasi na mag-motovlog ako. Kaso, ang mahal naman, 24,000. Mahal nga naman. Kaya ito na lang bibilin ko. Eh, ang sabi ni Ma'am Anbang, sumusunod din naman daw. Di, magmumotor ako, iiwan ko sa likod ko to, susundan lang ako nito. Ma'am Anbangs, umayos ka dyan, Ma'am Anbangs. Ay, so, Sir Eper, ay nakong ilara kay kilala ka na nakin. Ang laki ng ano mo, ang laki ng ano mo, kinikita mo. Ma'am Anbang, si Ma'am Tilay, malaki. Congrats. Congrats sa mga sasahod na this week. Kahit hindi pa sa YouTube, sasahod sa Dong Ivy. Sana all naman talaga, oh. May pang ano na, may pang ihaw-ihaw na sila. Ito Ma'am Tilay, oh, hindi pa nabuksan, oh. Ayan, oh. Nakabalot pa rin. Buksan mo na. Hindi ka nga nagpumotovlog. Eh, may motor ka. Ha? Oo, may Dapat nga motor kasi. motovlog na lang yung ginagawa mo. Mas okay kasi, ano kasi, nag-gamers din kasi ako, kaya naglalaro din kasi ako ng ng ML, kaya yun lang din muna ang ano ko, ang ina-upload ko. Pero gusto ko talaga mag-motovlog talaga. Dati pa, pinag-ipunan ko nga yung sana, yung GoPro, yung yung 10. Pang mahal pala noon, 24K. Wala ba kayo? Wala bang hulugan? Wala bang hulugan? Meron sa home credit. O yun, home credit. Oh, home credit. Pero yung 24 na yun, aabot ng 26 yun. 26, 30. 30, aabot ng 30 yun. Ang tawag doon? May Parang tapong may- pala siya. Oo. Siyempre, hindi naman yan sila magpahulugan kung wala ka talagang walang tinutubo yan. Palagi nga silang tumatawag sa akin yung home credit. Kasi nakapag-order na ako doon. Nakapangutang na kasi ako doon. Tapos, wala man lang hindi pa umabot sa due date nila natapos ko na. Kaya pag ganun pala, tinatawag-tawagan ka tapos sasabihin na may pwede kang mangutang up to 60K. Sabi ko,
Sabi ko nga, may motor ba kayo dyan? Motor na lang. Ay, ko nga, mangungutang ako ng washing machine. Oo, home credit Ma'am Tilay, kaso nga lang may ano. Hindi naman hindi naman kalakihan yung ano nila. Tinutubo nila. Pero kasi yung sa cellphone ko ano eh. Ang ganda nung ano binigay nila na freebies. Yung ano, yung power bank na 36,000 ano, mega amperes. Tapos kayang pumuno ng cellphone ng sabay-sabay mga apat or anim na cellphone. Oo, maganda nga. Wala kasi akong power bank. Hindi kasi ako techie. Wala Tapos akong may power ano bank. sila, may freebies sila na ano, yung earbuds ba na Ma'am Tilay? Tinanong ko dun sa ano, yung sa Realme ba, Realme. Kasi bakit ganun? Vivo naman yung cellphone na inano ko, pero yung previous nila, Realme na earbuds. Parang Kaya binigyan ka ganun. ng pang China. Mura lang yung Realme. Oo, sabi ko, mahal pala to. Kasi ang ano, yung cellphone ko, ano Hindi yun, ako try. Hindi ako nabili ng ganun. 23 yon 23. Tapos nagiging 26 ata yun, 26. Ayun. Binayaran ko ng ano, hindi umabot ng months na ano, ano ba yun? 12 months ba yun? Mga 10 months lang ata. Tinawag-tawagan ako na pwede akong umutang ng ano, ng laptop. Tapos pera daw na hanggang 60K. Ah. Sabi. Try mo ma'am, a washing machine. May ganap shoutout Ma'am Ivy Clotario. Ma'am Tilay, kakain mo na Ma'am Tilay. Sige. Hi, Ma'am Ay. Hello, Ma'am Ivy. Ayan, final listing na tayo mga guys. Check na natin ang ating final listing. Tingnan natin kung sino mga nandito sa ating final listing. Mabata matigulang sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito kar mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog. Mahupasan ng siyang mga hulog. Wait. Bakit ko lang ano? Wait lang mga guys, wala akong makitang ano. Ayan, habang naglo-loading. Type present lang ako mga guys pag tinawag ko ang inyong channel. Type present. Pag tinawag kayo dito mga guys, type present lang. Okay, nandito na si Nayet. Nayet, type present ako, Ma'am Nayet. Ayan, sasabayan na rin natin ng lagyan ng ating si Nayet. Ayan, nandyan si Nayet. Juna, Ma'am Juna. Nandyan na rin si Ma'am Juna. Ayan, nandyan si Ma'am Juna. Marcela. Marcela, type present ako kay Marcela. Tingnan natin, sino ba si Marcela? Marcela. Ayun, si Rain Akis pala to, si Ma'am Marcela. Type present ako kay Marcela.
Nandyan na rin si Adonis. Adonis, kay present ako kay Adonis. Pinoy bartender. Ayun, nandito si Pinoy bartender. Next natin, Pieces. Ayan, nandiyan din si Pieces Rebucas. 5 pesos ako kay 5 pesos. 5 present ako kay Pieces. Nandiyan din si Ma'am Ganggay. 5 present ako kay Ma'am Ganggay. Aha, si Ma'am Palawenya. Ma'am Palawenya, Jimmy Per. Nandito na rin si Jimmy Per. Next natin, wala na. Okay. Refresh ako mga guys. Check natin ang mabon. Ayan, ibababa ulit ni Ma'am Elsa ang ating final listing mga guys. Habulin nyo, habulin nyo, habulin nyo. Ayan. Tapos dire-diretso na tayo para tayo ay matapos na agad. Ang hindi natin nakikita mga guys, si Rosalino at saka si Mariby. Ayan na nga guys, kung sasali po kayo, comment lang po kayo dyan sa binaba ni Ma'am Elsa. Ayan, dalawa yung hindi natin nakita. Lagay na natin dito sa baba. Nakahahabol mamaya. Mamaya ulit natin i-check. Kung nalaglag ang puso. Ilagay na lang natin dito. Si Rosalina at si Mariby. Ang hindi natin nakikita. Tsaka si Ma'am Dagulyangers. Are you there, Ma'am Dagulyangers? Ma'am Dagulyangers. Hindi nakikita ko si Ma'am Dagulyangers. Nawala din si Artziel. Ayan si Artziel. Hindi rin nakikita si Artziel. Ayoko kumain. Ayan. Sino pang hindi natin nakikita? Si Ma'am Dagulyangers lang. Ma'am Dagulyangers. Teka, check natin. Ayun, si Ma'am Dagulyangers. Nasa live chat ka ba, Ma'am Dagulyangers? Present. Artziel, hindi ko nakikita yung comment mo, Artziel. Babain mo yung final listing natin, Artziel. Aabangan kita dyan, Artziel. Aha. Sige, habulin mo lang yan. Artziel. Comment ka lang, Artziel, para malapag ka po. Si Ma'am Ganggay. Ma'am nandito si Ma'am tawag si Ma'am Dagulyangers. Hindi ka na visible, Ma'am Gulyangers, pero nandiyan ka sa live chat. Ma'am Gulyangers, palit ninja, Ma'am Gulyangers. Rosalino, okay ka na, Rosalino. Si Rosalino. Ayun, nakita ko na si Rosalino, very good. Pero diretso lang, iwasan lang natin ng emoji. Very, very good ka, Rosalino. Very, very good. Si Artziel na lang ako at Dagulyangers. Palit lang ng ninja. Clear history, Ma'am Dagulyangers. Kayang-kaya mong habulin yan, Ma'am Dagulyangers. O, si Artziel na lang at si Ma'am Dagulyangers. Ayan. Palit ka lang ninja, Ma'am Dagulyangers. Kaya mo yan. Si Mariby, hindi ko nakikita si Mariby. Diretso ka na, Rosalino. Very, very good ka. So, Ma'am Dagulyangers, palit lang ha. Ayan, diretso lang tayo mga guys. Mabilis lang itong ginagawa natin. Meron tayong 10 p.m. live stream mamaya kay Ma'am Nelly D. Okay lang yan, Rosalino. Ikaw pa ba naman? Okay na kita. Kayang-kaya mo yan, Rosalino. Kailan talaga pag mga bago mga guys. Huwag kayong mahiya. Ako nga, nung bago ako, alam niyo ba, nung bago ako, dalawang beses akong sumali sa live, hindi ako nalalapag. Hindi ako nalalapag mga guys. So, kapag bago, normal lang yan. Ang pinaka key to success, taray, is to success. Ang pinaka technique talaga dyan mga guys, pag bago kayo, huwag kayong nahihiyang mag-ingay sa live. So, bago, luma, 5 taon, 10 taon ka na dito sa community, pantay-pantay lang tayo mga guys. Walang magaling, walang mas magaling, lahat tayo magaling. So, huwag kayong mahihiya mga guys. Ganun talaga pagbago dito. So, ang isang pinakaano natin dito pagbago tayo, ayun, nakipag-get along lang kayo sa mga kasamahan natin. Sige, check kita, Ma'am Dagulyangers. Huwag kayong mahihiya dyan. Wala pa rin, Ma'am Dagulyangers.
Ayun, ayun. Okay na, okay na, okay na. Ma'am Daguliangers, diretso. Nakita ko na po. Very, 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 very good. Si Ma'am Daguliangers, okay na. Nakita ko na. Diretso na, Ma'am Daguliangers. So, si ano na lang ako, si Artsiel. Artsiel at saka si Maribik na lang ang hindi natin nakikita. So, refresh tayo. Baka naman humabol ulit. Ayun, si Ma'am Daguliangers pa din. Ako na, baby, baka makapon. So, yan. Pag may tanong kayo, yung mga bago natin, huwag kayo mahiyang mag-create and live. Ito namin yung mga bago maikingay at saka nakapag-interaction sa baba. Sabihin, na-enjoy nyo yung ating community, na-enjoy nyo yung live. Kaya huwag kayong mahiya dyan sa baba. Kung gusto nyo mag-kantang kanta, ayan, pwede kayong mag-PM sa mga host natin. Tapos, ipe-play namin yung mga kanta nyo. Basta make sure lang yung ginawa nyong kanta, hindi pa na-upload sa YouTube. Kasi magkakaproblema po tayo dyan. Dapat original, hindi pa po na-upload kahit saan. As in, fresh na fresh. So, i-play namin yan mga guys. Pwede rin kayong umakyat para kumanta. Gusto namin yan, yung maakyat yung mga, yung mga members natin. Yung mga live streamer natin dito mga guys, yung mga host natin, hindi nyo naman natatanong, magkikwento na ako. Total, wala naman si Sir Junsi kumakain. Kasi Ma'am Ilongga, nakatingin lang sa akin at nakangiti lang. So magkikwento na lang ako. Yung mga host natin mga guys, dati rin kaming mga kagaya nyo. So mga participants lang din kami mga dati mga guys. Ako participant lang ako ni Sir Dong dati. So, ayan, naging live streamer na kami. So, paano ba maging kagaya namin? Madali lang yan mga guys. Kung interesado kayong maging host, ayan, ang kailangan yung unang gawin mga guys, kailangan muna nating maging leader. So, ano ba yung benefits ng pagiging leader natin sa community? So, once na naging leader ka sa community natin mga guys, kahit pa yung subscriber mo, 2, 3, 10, 15, wala pa yung 1,000, magkakameron ka ng unlimited income dito sa ating community. Pero syempre yung unlimited income natin, hindi naman yan parang kabuti lang or parang ulan lang na babagsak na lang ng babagsak. Syempre yung unlimited income na yan, kailangan may action na kasama. So hindi tayo dito basta naging leader ka, ayan na agad yung income mo. So kailangan mga guys talaga is meron din tayong ginagawa. So tingnan nga kita, Ma'am Artsiel kay Inday Elsa. Sige, check kita, Ma'am Artsiel. Para check natin kung nagiging visible ka po talaga. Tingnan natin kay Inday Elsa. Sabi mo kasi Inday Elsa dyan. So, refresh lang ako. Ayun. Artsiel, hindi talaga kita na. Ma'am Daguliangers, nabura yung comment mo, Ma'am Daguliangers. Nabura yung comment mo, Ma'am Daguliangers. Si Artsiel, hindi ko pa rin po nakikita. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ang bomba, hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam. So, yun na nga mga guys. So, check din kita kay June. Sabi mo kasi June. So, ayun na nga. So, kung interesado kayo magkameron ng ating unlimited income or commission, ayan, i-PM nyo lang yung mga inviter nyo, mga guys. So, kailangan mo lang naman mag-kita para magkameron ka ng income. So, nasa sayo yan kung anong gagawin mong action.
para magkameron ka ng iyong income. So, tingnan natin dito kay Sir Junes. Dito, sino na dito? Ayun, nandito pa rin si Ma'am Gulyangers, Palawenya, Adonis, Rangay, Juna, Pinoy Bartender, Marcela, Jimmy Pieces. Ayun, yun yun. Guys, lahat ng link pupuntahan natin lahat ng link. Wala pa rin po si Ma'am Artsiel. Ma'am Artsiel, hindi ka po talaga visible. Ma'am Artsiel. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapam kamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip ang wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapam RK Camp Music. Aha! Ey! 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 So, ayun na nga. Kung interesado kayo sa ating unlimited income, dito sa community natin mga guys, alam nyo, kung sumusunod lang kayo sa mga naging initiative ng community natin, magiging maliwanag yung buhay nyo. So, sunod, hindi ko naman sinabi na sumunod kayo ng sumunod, pero mas maganda yon. Kasi lahat ng initiative natin, para yan sa mga member natin. At hindi lang yan para sa mga host lang mga guys, ha? So kayo naman sa mga participants dyan sa baba, pwede rin kayong maging host kagaya namin. So kaya kami naging host kasi sumusunod kami sa mga initiative sa community natin. So kung kayo bago pa lang, di ba? What more kung tatagal kayo dito sa community natin, mararating nyo rin kung ano ring nararating namin. So, ang kailangan nyo lang talaga is magtiyaga at syempre, sumunod sa initiative natin dito sa community. Kasi para sa inyo lahat yan, mga guys. Sino ba dito yung leader sa community natin? Ayan. Ano yung nagiging problema natin, mga guys? Pwede kayo magtanong sa akin. Kung kaya kong sagutin, sasagutin ko kayo. Halimbawa, bago kayo dito sa community natin, kung may tanong kayo dyan, pwede kayo magtanong dyan sa baba. Sasagutin ko kayo, mga guys. Pwede tanong sa pagiging leader. Ayan, kahit ano yan, mga guys. Ayaw ko lang talagang kumanta. Kaya ako nadaldal. Ha? Nagkakape ako. Kasi wala naman akong kausap sa baba. Si Ma'am Ilongga naman, kung nakausap ko, hindi ako sinasagot. Nakangiti lang sa akin si Ma'am Ilongga. Sino kakausapin ko? At sa baba, hindi rin ako pinapansin. Luminaw na talaga sumunod dito ng BE. Kaya sarili ko na lang yung kakausapin ko. Ikaw sa tingin mo, anong nagiging problema ng mga bago natin? Yes. Ikaw. Sige. Huwag ka sa ulitin dyan, Ma'am Ilongga. Magtanong ka sa akin, Ma'am Ilongga. Oo nga. Oo nga, pansin ko din yun, Ma'am Ilongga. Yun nga din yung tanong ko. Ang galing mo talaga, Ma'am Ilongga. Natumbok mo yung tanong ko. Ay, Ma'am Marcela.
Ma'am Ilongga, ang galing niya magtanong mga guys. Ay, wala akong access, Ma'am Langki. Nakahagpan ako, Ma'am Langki. Ay, kapapasok nga ako. Hindi ako makakapasok kasi nakahagdan ako. Hindi na nga, alis ako. I'll be back mga guys. I'll be back. Wait lang. Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana, hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw hirap papapapapam, RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Ayan, meron po tayong kakanta mga guys. Kaya daw siya umakyat. Tagalin na natin yung music kasi kakanta daw siya. Ma'am Langke. Nandiyan si Ma'am Langke mga guys. Are you there? Are you there? Ay, Ma'am Langke. Oh, the floor is your Ma'am Langke. Kanina pa kaya ako sa likod. Hindi ako pinansin ni Ilongga. Eh, kasi ewan ko ba dyan kay Ma'am Ilonggan? Pangiti-ngiti lang. O, kanina pa nga niyan ako nginingitian. Kanina ko pa nga yung kinakausap. Di ako pinapansin. Pangiti-ngiti Hiwalay lang. na kami. O, Maghiwalay na kami. damihan yan, mo ma'am. na yung kanta mo. Damihan mo na yung kanta mo, Ma'am Langki, ha? Sunod-sunod. Patay na. Hindi, Isang hamunin playlist. ko yan, ma'am. Ma'am Tilay, hamunin ko yan kasi hinahamon niya ako nung nagkasakit ako. Ngayon, hamunin ko yan. Kumakain siya. Kumakain siya. Huwag ka na. Hello? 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 Patay, naglolo ko na naman. Mabigat yung ano. Mabigat yung StreamYard. Naglolo ko na naman yung StreamYard ko. Kanta ka na, Ma'am Langki. Uy, Ma'am Gangga, ikaw pag-go-go ka pa dyan. Di ka naman naakyat dito. Makyat ka kaya, Ma'am Ganggay? Dire-diretso lang tayo mga guys. Dire-diretso lang. Meron tayong 10 PM live stream. Ayan. Kung masipag ka, lahat yan salihan mo mga guys. Ayan, Ma'am Tilay. Ay, boses. Apa, meron. Tilay. Yes. Yeah. Ilongga, halik ka na. Maghamunan tayong dalawa. Ganap ng song, ma'am. Damihan mo na yan para hindi sila mabitin. Hello guys, pasensya kayo ha. Narinig yung boses. Hawak kayo muna. Maghawak kayo, baka alilindol. Akala ko'y di pa hanggang uling
Ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Hindi kailangan nagdadaldal lang sa tingin. Saan ka ba nanggaling? Bakit ngayon lang? Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Di pababayaan ang nadarama. Di kailangang magpanggap, walang kailangang baguhin. Sadyang ginawa para sa isa't isa. Di kailangang magmadali, buti na lang titigil. Alam ko naman na ikaw ay darating. Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. O ito ko ngayon iyong Diyos. Bago mag-alala, nais kong malaman mo. Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iwan at hindi pababayaan, o anong saya ang nadarama. O anong saya ang nadarama. Char. Muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Char. Ngayon, Bilongga, ikaw naman. Umakyat ka. Ano si Pilaw-Pilaw ko na? Tagal. Ay tagal kitang hinanap. Yun. Yun ang title. Fairy Platinum Plus 3-in-1 rehydrates, lifts off, and breaks down baked-on food without the need to pre-wash. Herbal essences infused with pure aloe vera hydrates your hair for 72 hours at once. Karaoke, sige. Ang laki, request mo? Marunong at ha?
Sana parang nag-iis pa. Aalis ka rin pala. Sabihin mo na babalik ka pa para di na magkita. Sabihin mo na kung aayaw ka na para lang malaman. Naririnig mo ba ako? Sige, walang tinig kahit kayo. Kaya kong walang imig. Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa para di na maghintay. Ay, Sir Abay, sabihin mo na kung aayaw ka na para lang malam. Bakit ito ba yun? Ano yan? Magtagay ko to ba, Sir Abay? Hindi ka dito. Iiyak na lang. Iiyak na lang. Bakit wala ka pa? Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa para di na maghintay. Sabihin mo na kung aayaw ka na para lang malaman ko. Tapos, ang tilay, nandyan ka pa. Yes, yes. Go, go. Lugo. Ayan. Naman si Ilongga. Yung nang ano. Ilongga, bakit ka dito? Maghamunan tayong dalawa. Wala, pangiti-ngiti si Ma'am Ilongga. Yan. Yun lang. Di pa tapos kumain yung isa. Bakit ka dito, Ilongga? Bilisan mo dyan. Ngayon lang ako nakarinig sa kanta mo, Ma'am Char. Tilaw-tilaw, panagsaraman kumakanta. Ayan na, request mo.
Try ko kung kaya. Hindi ko yata kaya pag sa buhay ko wala angin ang pag-ibig, puso ay mag-iisa. Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit ka pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig, ang puso ay nag-isa. Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Silabay. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Ito ay aking kakayanin. Sarap-sarabay. Sir Abay, ni-request lang yon. Inanda ko lang yon. Ay, usap kayo. Ah. Ano sa daw? Sarap-sarabay. Nah. Bro, siguro yan si Mama lagi. Ni-request lang yun. Pinakita ko lang yun. Okay kayo. Ay, ayaw ko niyo pasayaw ako eh.
Hindi ko mag-practice na mag-tagay. Tama dyan ka, You Marcela. deserve a flake moment. Use the Namingapot naman ko eh. Miss Gangga. Ay, salamat. Walang tayo. Dalawa. Ay, salamat. Ang panahon. Di na kita. Balon eh. Bilis ng oras, bilis ng panahon, palagi tayo pa, wala iyo, hindi ko to alam. Sana dalawang puso ko mamang inatarot. Patay ka ni Ma'am Elsa. Ma'am Elsa. Tignan mo si Sirabay. Ma'am Elsa, to para gani sa Sirabay. Hi guys, bilang ke. Sige, kanta lang. Naghanap ako ng kanta. Di ko marunong. Covers PH. Ano ka ba dyan, Tinte? Nagawa pa ako Chinese Monday. Yun lang. Sabi nila, balang na darating ang iyong aking hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maituloy. Nahanap ko kayong mga mata at ang tapos sakali may ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasakay. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking hinihiling. Ang natas niya ay
ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ko sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Di ka na mag-isa sa hirap at ginhawa, ay ibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Diba? Natapos rin. Color damage may not show. Last na to. Elak out na. Nalagay ng kulay sa aking mata, na di nila malaman. Ito nila nalulog na ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap mapapanggap ako na ako'y masaya kahit ang totoo. Alam mo na at umulat ang aking mata, ay mahal ka ng iba. Wala na magagawa, diba? Paano sasabihin
ang kaibigan ko. Kung nagsisisigi, nabulang ko, hanggang ako ay wala na. At ang hirap, mapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan kung sino nagmamahal siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. At ang hirap, mapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Iba. Bahala ka dyan, Sir Abay. Napanggap lang ako lang. Relate mo. Ang galing. Sana all. With feelings. Ayan, shout out to everyone. Good evening, guys. Ayan, nalita ko. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan sa baba. Kay Ma'am Tira, kay Sir Jensky. Shout out. At sa mga nandyan sa attendance, kay Ma'am Elsa. Ayan, sino po ba dito? Check ko muna. Hindi ako sure. Ayan. Ala, Ang tao, guys. Hindi ko Nakita kami sa kanina si Ma'am Dilay, ayan, tsaka si Sir Jensky. Ayan, thank you, Ma'am Inday Elsa. Ayan, thank you, Ma'am Elsa, sa ating tagalapag. Ayan, guys, nakapag-log out na ba ang lahat? Ayan. Monkey, kakanta ka pa? Magpalaro na tayo. malaro ka na kaya mayroon pang banghay. Yes, guys. May 10 p.m. tayo, guys, kay Ma'am Nelly D. Ayan, doon tayo. Tapos mamaya after ni Ma'am Nelly D, ayan, may bingo tayo dito sa ating. Ayan, sa mga timpuyaters. Okay, guys. Tapos na ang lahat. Type done. Kaya magpalaro ka. Ayan, palaro na tayo mga guys. Mamaya bingo tayo. Hindi naman ako nanalo kagabi. Mamaya, Ma'am Tilay, mananalo ka na. Hindi ako sasali. Hindi lang. Yun lang, pareha tayo. Kaya pag ako nanalo. Hiramin mo Alam yung mo, card ko. Ma'am Langke, naramdaman ko, parehas tayo ng card. Kasi lagi na lang parehas yung puro natin. Pareho ka Ma'am Joris din. Kagabi, puro ko sa 26, puro din sa Linggo, nauna pa siya. Ma'am Tilay, hiramin mo yung Lagi card na ko lang mamaya. Palitan natin Ma'am Tilay. Ay, ang gagamitin ko pala mamaya. Yung card ng wakwak pala mamaya yung gagamitin ko. Pareho nga tayo. Ayan, Pwede. time present na tayo mga guys. Time present na tayo kasi may live ba tayo ng 10? Ayan, time present tayo mga guys. Sir Abay, Abay shout Efren out. Adonis. Ako Budoy, Anbangs Ate Checha. Hey, Hiko Girl, Inday Elsa, Jensig, Janice, Juris, Junski, Jimmy Per,
Juna ka-OFW, Katleya, Kabargas, Langki, OFW Vlog, Lynette. Bakit nandito? Nandito yung ano, yung mga prilapag. Yan mo na nga. Lynette Manelia na Anatan Nayet, OFW Gris Palawenya. Pieces, Pinoy Bartender, Rain Asis Rosalino, Adagulyangers, and Zack Diaries. Ayan. 30 seconds lang tayo mga guys. Nandito naman kayo lahat kasi ito yung mga nalapag. Ito yung mga nalapag natin. Ayan, 30 seconds. Ay, hindi pala ako nakashare. Sa mga masisipag ha, may 10 PM tayo. Alam niyo mga guys, pag bago kayo, salihan nyo ng salihan lahat ng live stream. Kasi kung maswerte kayo, lahat ng live, nanalo kayo, promise, 1 week lang talaga 1,000 subscribers kayo. Ma'am Ganggay. Are na din eh, ma'am. Andin eh. 1 week lang talaga yan, promise. Ayan, teka lang. Okay, walang nagreklamo sa barangay. Ano muna tayo? Sharer tayo, sharer or kaya 50 subs. Kapag ano, sabihin nyo kung nag-share kayo ha, sa sharer ko kayo ilalagay para mabilis tayo. 2 50 subs sa ating sharer. 6 na 50 subs. At isang 100 subs. Tapos, si Ma'am Zack. Tsaka, si Ma'am OFW. Ayan. Ayan. 50 subs tayo mga guys. 50 subs tayo. Ayan, Maring Lot. Di pala kita. Ayan, Maring Lot. Next tayo. Anbang! Ayan, Maring Ann. Nag-share ba tayo, Maring Ann? Are you there? Maring Anbang? Nag-share ba tayo? Hiko Girl! Ayan, Hiko Girl. Nag-share ba tayo, Hiko Girl? Hikaw Girl. Ayan. Maring Anbang sa Hikaw Girl, nag-share ba tayo? Nag-share, okay. Si Hikaw Girl, nag-share ba tayo, Hikaw Girl? Are you there, Hikaw Girl? Ma'am Nayet. Ayan, Ma'am Nayet, nag-share ba tayo, Ma'am Nayet? Wala si Hikaw Girl. Ma'am Nayet. Nag-share ba tayo, Ma'am Nayet? Adonis! Adonis ng Maynila. Nandyan ba si Adonis ng Maynila? Sabi niya, ang galing, Ma'am Nayet. Ma'am Nayet, nag-share ka ba, Ma'am Nayet? Nandiyan si Adonis? Delay siya? Me, myself? Next tayo? Saka lang ang sharer natin, ha? Nag-share daw si Ma'am Nayet. Okay, Ma'am Nayet. Next tayo? OFW Greece, 50 subs, Ma'am OFW Greece. Oy, mga guys ha, meron kaming entry group 7 ha. Pwede nyo i-PM sa akin yung ano nyo, yung entry nyo.
Ma'am Nelly, 50 subs na kay Ma'am Nelly. Ma'am OFW, Greece at si Ma'am Nelly, 50 subs. Are you there? Are you there? Dalawa pa lang yung 50 subs natin dito. Nanalo siya, Ma'am Nayet. Ikaw, Ma'am Nayet, ba't ka nagbibigay kay Sir Adonis? Anong meron, Ma'am Nayet? Diyan nagsisimula, Ma'am Nayet. Bakit po pinamimigay? Nanalo kayo parehas. Nanalo kayo parehas. Naanatan. Naanatan tayo mga guys. Naanatan. Bawal mamigay. Pinoy bartender. Tawa-tawa ka, Ma'am Nayet. Puro ting kita, Ma'am Nayet eh. Wala pa nagpe-present. 30 seconds ako. 30 seconds. Kung sino pa yung mga wala, yun yung tinatawag mga guys. 30 seconds tayo. Oh, 'di ba? 19 yung top chat pero wala nagpe-present. Sino yung 19 na 'yan? Hindi nagpe-present. Anong ginagawa nung 19 diyan? Nanalo ka, Sir Adonis. Anong ginagawa nung 19? Hindi nagpe-present. Nang palawen niya kanina dyan sa baba. Pero yung mga nandyan sa baba, oh, Asi, try Asi. Tingnan ko nga. Ayun, natawag si bartender. Hayaan na natin kahit 10 years yung kanyang kahit 10 years yung delay, hayaan na natin mga guys. Bartender. Ang mahalaga na dyan. Oh, yun pa lang yung nag-present. Tingnan nyo kung gaano nakarami yung niruleta ko, tapos hindi sila nag-present. Grabe. Sino pang nandyan? Nalik. Wala na? Hindi ka pa nga nanalo. Ay, si Ma'am Rain Asis nga pala yan, si Marcela. Sige, Ma'am Rain Asis. Rain, tinawag ba kita Ma'am Rain Asis? Teka nga, nalito tuloy ako doon kasi si Ma'am Rain. Ayan, nandiyan pala si Ma'am Rain Asis. Siya pala yung last. Rain Asis. Rain Asis. 2, 4. Dalawa pa. Chismis lang ng chismis yung dyan. Dalawa pa. O, diba yung mga wala yung nakatawag? Juris Vlog. Next. Ay, naku, Mars Carmaine. Ewan ko sa'yo. Ayun. Wala na to mga guys. Joke lang to. Okay, nandyan si Mars Carmaine at si Ma'am Zach. Okay. Zach. 1, 2, 3, 4, 5, Carmaine. Okay. Teka, tingnan natin kung anin na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun. 100 subs na tayo mga guys. 100 subs na. Kanina pa po ako wala naman ako sinabi, Pinoy bartender. Alam mo, Pinoy bartender, grabe yung pagka-delay mo, pero tinanggap ko pa din. Nung nanalo ka, ang dami ko nang natawag. Ayan o, Pinoy bartender o. Tapos, ang last ko si Juris o. Ang dami na o. Delay ka, pero wag ka nang magalit. Kahit delay ka, nilista pa rin kita. Wag ka nang magalit.
Sayaw na, basta makadungog sa akong sunat. Mahalabira. 100 subs tayo mga guys. 100 subs. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahubasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapam. Ratatatatantan. Sayaw Yan. papapam. Bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay Hindi ako. Sino nagsabing nagalit ka? Pinoy bartender. Sino nagsabi nun? tangira na ug kaulaw. Ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi ug sudan nga sabaw sa Tayo. Palawenya! Ma'am Palawenya, are you there? Are you there, Ma'am Palawenya? Ma'am Palawenya, are you there? Are you there? Are you there? Not there? Okay, dito lang tayo sa ating, nandyan si Ma'am Palawenya. Palawenya. Okay, ano na tayo? Play all. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, ito ang kay Ma'am OFW Greece. Tayo kay Ma'am Zach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay lang yun kasi pre-lapag naman to. Ayan. Ito yung mga nanalo mga guys. Nanalo kayo ha. Puro kayo meron ha. Uy, kita-kits tayo ng 10 PM kay Ma'am Nelly ha. Yung masisipag dyan, doon tayo kay Ma'am Nelly. Tapos, yung mga gustong mag-bingo, alam nyo mga guys, kung gusto nyo ng Gcash, mag-bingo kayo. Kasi iBags lang naman yung makukuha nyo, pero magkaka-Gcash kayo. Ako okay lang ako magka-iBag, basta may Gcash ako. Ayan. Alauna, meron tayong bingo mga guys. Gcash yan. For subs, diba? Wala naman kayong ilalabas na pera, iBags lang yung iaambag nyo, mananalo pa kayo. So, ayan. Ibababa ko ulit yung ating 10 PM live stream. Pwede na kayong lumipat mga guys. Maraming salamat sa lahat na nag-participate natin for tonight. Ayan. Thank you everyone. Back to you, Ma'am Ilongga. Yan na yung 10 PM natin mga guys. Pwede na yung pumunta sa 10 PM. Ayan. Thank you so much, Ma'am Pilay. And kay Sir Junsky, thank you din. Kay Ma'am Inday Elsa, ayan, sa ating tagalapag. Thank you, Ma'am Inday Elsa. Ayan, sa lahat ng ating participants ngayong gabi. Ayan. Maraming salamat, guys. Ayan, kay Sir Abay, salamat kay Ma'am Ivy, kay Sir Dong, sa lahat ng admins and moderators. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan, at congratulations sa lahat ng mga bago na tapos ang ating live. Ayan. So, ayan guys, lipat na tayo sa ating 10 PM. 10 PM. 10 PM. Ayan, kay Ma'am Nelly D. Ayan. Kita-kits tayo doon, guys. And thank you. And bye-bye, guys.